A few moments later. Hello guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Nandito po ulit kami sa ilog kung saan po kami kumuha ng suso. Bali try po ulit namin subukan ngayon kasi nagkamali kami ng oras na punta sa araw. Pinalikan po namin ngayong hapon. Second attempt guys. Sana mas marami kami makuha ngayon kasi dinit ang aming hapunan kahapon. Siyempre kasama natin ang team BFF. Hi guys! Yeah, may mga kasama tayo, may mga bisita tayo dito, dalawa. Si Mami Dragon. Hindi, totoo yan guys, maliligo lang kami dito. Maliligo lang sila. Mga pa-slash, maliligo rin. Sobrang init guys, sobrang init. Pero guys, let's go! Guys, sana marami kami makuha. Salud po ay sa ang team BFF. Sarap pa maligo. Ano meron? Naglalim? Naglalim? Ano naglalim mo? Ulan na pwede ka rusta? Puro lumot na kami anong pakastakay dyan. Puro lumot na kukuha. Ganyan sila sa lumot. Nung isang araw daw, gapulot-pulot lang dito si Amboy na kandiyan ko. Ano ka kasi nagbabaw? Kasi malalim ito eh. Oh. Sa mga iba ka dyan, sa mabababaw na dyan. Yung mga kanyo, mga kunting agos-agos. Subukan natin doon sa gitna kaya. Ano may ng isda? Baka tambakol yan. Pinangay ng isda. Hilig isda, wala tayo. Wala! Dito ako, Kuya Ola. Ayun! Wow! Kalaking bunog. Kabutingan. Tsaka, kuhanin mo yung kayan. Kunin mo yung alat. Sige na. Baka maputol to yun eh. Ay, banang yata. Ay, ano yata yan eh. Kampa. Sino kay lula mo ano? Kapengalan ng kuhain. Yung alat. Ay, yung ganti kasing buslo. Gandaan ka lang. Oo, muntik lang. Baka makalayak pa. Yan ang kulay dilaw ang sabaw. Oo, yan ang maganda. Sabak. Ulit dito mo kay 10 pa. Yan natin ang ngainan ng Agos. Hila ka ngayon. Wala. Wala kaaway mo yun. Ha? Wala. Ha?
guys, may dala kaming dala. Ay, burit na! Ayan pa. Oh, ayan guys, oh. Mukhang maraming. Ito lang nakuha namin, magdadala na lang kami. May hipon pa yan. Ayun, mga paitan. Paitan! Ay, paitan ni Wana. Ay, sa mabulat yung pinis na. Nene. Yan ka lang, dili. Ito ng baritis sa alat. Ayun mo, kadali. Ano tingnan mo? Yes! Ang daming paitan. Wag-wagin nyo, madimalat ta. Hindi mawa, mahirap. Kanino ba yan, ante? Ay, ikaw lang. Magbili ka ay? Yung kay ano? Hindi ako pwede ano ng pindong. Wag-wag. Kadami oh. Saan ba nabibili ang dala? Ito pa oh. Kapatid, mapindi lang mo. Ha? Ayan na Sino lang. nakakabili niyan? How are you? Oo. Tayo sa sukuha. Ba't yung iba nalalaglog? Kusa lang nahuhulog. Huwag nyo ilahin eh. Babalik ta dyan. Dito yan ang iga. Itong 10 na yun. Mapulit yan. Dapat isa. Ito pa Ito oh. po sa taas. Sa taas. Hala, nakasampu yata tayo may higit. Ayun. Ano tatalumot namin. Kasi masarap na yung paitan. Yee! Kaya puno na naman tayo guys. Tapos may suso pang nakuha. Ay, adumalan. Sana may makita pa kaming suso sa gilid-gilid. Paayong kuma. Ayun talaga. Kapang kapay lang yung takil, tatang na mula. Isa lang yung nakuha ko kanina. Mahilap ang suso. Marami dragon, tapos na. Ano kaya pa mother? Gustong sumama guys eh, yan sinama namin. Ang mahal kasi ng ano ngayon, mga bilihin, mga karne, isda. Hindi bababa sa 200. Sarap talaga ng hapunan nito. Magtiyaga ka mag ganito. May ulam. Walang gastos. Much later. Guys, magmerienda muna kami. Medyo malamig-lamig na. Si Kuya Ulan nagdadala pa guys. Ayan na guys, may huli na naman. Ay, nagtalbon. Ay, nagtalon. Ala, kadami oh. Yun oh. Pero Tubog. ala, ito oh, ibang klaseng isda. Ano isda to? Ha? Bulan-bulan. Yes, kulot-kulo. Ay, burit. Ala, kalaki. Ay, Bunog. ala, bunog. Bunog, kalaki. Uy, sarap yan. Ay, burit ni Wana. Ay, sorry po. Ay, burit ni Wana. Ay, isang ano mo lang to, Kuya Ulan? La, sarap. Masarap to. Oh, pakita mo. Parang banak yan guys, banak. Hindi yan banak. Mali-mali ka na naman. Basta lang makasalita ka. Si ano Ano guys? Si ano Ba to? kahapon na naman sinabi niya ano Sabi nung guys, hindi ko pa. kayagang daw yung pala talangka Sorry naman. Ay, tao lang nagkakamali. kung magsalita ka lang mo totoo sure na sure Ano, oo, Kuya Ulan. Parang isdang dagat to. may naligaw Parang ano siya, papain. Ay, hindi. Ay, bulan-bulan. Ayun pa. Bulan-bulan. buwan-buwan Bulan-bulan. Ante ang nabigo man kami sa suso ang ilap guys ng suso hapon na wala pa rin lumalabas ito lang nakuha namin oo ayan lang pero hindi na rin masama yan at least meron at least hindi kami na zero diba may bunog pa
Hulog pa naman. Aroy, kalaki pa man. Sos! Sayang. Okay, magsama sa akin. Ano tayo, baka may surot ka man. Guys, ang teligaya daw. Try daw ng teligaya. Bak mas mabigat pa yung dala sa'yo. Itcha mo na, kay bus ko to. Para may makuha siya eh. Kalaki yun, gusto. Wah! Yan! Panindigan mo yan, auntie ha? Pag meron, bigyan ka daw. Yan si Auntie Legs. Bilog yan, bilog-bilog. Bilog na bilog yan, parang buwan. Galing ah! Nice! Nice oni. Hey, may pala. Call a friend. Ano, mukhang marami ante. May naga ano eh, ganun sa tubig. Oh. Ante meron. Meron na wala. Baka puro bunog yan ante. Wow. Nagpurimas amin. Ikimas. Ocha. Ikimas amin na po ah. Oo. Yun! Yun! Lumot! Sabi dyan siya! Wala man, ante. Wow, may tilapia. Oh. Yeah. Sigurado. Ang dami! Ang daming paitan na naman, guys. Yes. Re. Oh, yun ang kalalaki ah. Ganyan lang talaga ang size ng paitan, guys. Hindi na yan lumalaki. Masarap to, guys. Uy! Tatakas ka pa. Takas ka pa ha? Buy takas. Takas ka pa ha? Ang dami. Na, puro lumot na yung ano. Bala. May isda ang buhok mo na yan. Hindi ko makuha. Huwag ba na yan? Buksan mo kasi. Ano kalaki yung tilapia? Ano? Nagaga ha? Ganun na. Ayun, sabi pa niya. Ano mo siya? Ayaw. Pagkakuha na yan. Ay, gara. Ayun. Kasi. Nice, nice. Kaya, dala mo to sa ano siya oh. Kaya lang malalim yung gilid eh. May 1 kilo na. Kalahati. Kaya, 1 kilo pag may tubig, guys. Medyo mabigat naman. Ano? Oo. Nasa kalahati na rin. Lati na rin pala. pag puno na yan. Third na. Kalahati versus 10 ang kakain. Nag-cheer na lang kami ng ulan. Palamig pala ba? Eh, bakit ba yan? Go! Naku, Ay, nasabit pa. Ay, wala. Nakatakas na. Wala. Meron pa yung bato yan ano. Sana marami. Paano pala pag marami? Lalim nga. Galing yan. Hindi siya magano kanina. Siyempre, nakaano na eh. Ay, meron! Yun. Dalawa. Tatlo. Apat, ayun o. Diyan mo naman na ilagay eh. Ibusan mo muna. Wow, ang dami guys! Hindi na tayo! Bilisan. Guys, ang gaganda ng bato, pang landscape. Sinong pa rin niya? Yan, dami na naman guys. Yes! Kaya nga. Kasi pangagilid kailan? Akas guys! Akas! Guntaan niya, akas! Ay, natayan. Sama niyo ako. Ganyan sana lagi. Oh, hindi pa natin ito natin mapuno.
Malapit na nga mapuna. Hapon na. Hindi na tayo. Ay, guys, ganito lang talaga siya kaliliit kasi papaitan ito ang tawag sa amin. Papaitan. Hindi siya ay paitan. Ano? Kambing? Huwag mo naman kambing yung isda ga. Ano to? Mali na naman, Teng! Ganito talaga yon. Hindi na siya lumalaki. Hindi na siya lumalaki. Isang hagis pang ganon. Tapos pag mayroon ulit, isang hagis pa ulit. Hanggang sa... Kalamig. Ah! Dala lang yan ah. Dala lang. Lamig. Luis buhay. Guys, marami na! Yun ah. Dami-dami na to, guys. Kaya lang, bago namin mapuno to, siguro alas 7 na ng gabi. Na tayo! Baka gusto tayo alas 7. Hirap, nagpalamig-lamig lang. Malamig na. Uwian na. Bye! Na kami, guys! At paano? Hindi naman na zero. May nakuha na. Much later. Yun guys, ang nakuha namin. Medyo marami-rami din. Ito masarap. Oh. Pag sinabawan to, dilaw. Ito guys, ang sarap na ito. Di ang banak. Data. Saan yung banak mo ito? Kampak. Kampa daw. Yan yung nagadilaw ang sabaw. Tilapia. Pwede ng hapunan to guys. Solve na naman ang hapunan namin ito. Dami rin pala no? Ayan guys, siluluto na namin. Bali ang ingredients niya lang yan ay suka, luya, sibuyas at asin. Yan, sarap-sarap niyan guys. Luto ng tiligaya yan. Wow! Check tayo guys. Yan, kumukulo na. Ang bango-bango guys. Grabe. A few moments later. Salamat sa kabiyan. Pinagkalang sa amin. Nagkalang na sa aming kabiyan. Sa iyo sa kabiyan namin. Sa pangalan ng Diyos. Guys! Manin, ang hapunan. Dahil mahal ang isda sa palengke. Kasi napumunta ng palengke, guys. Doble na naman ang presyo. Sorry. Ako nakakuha ng kape. Kaya ilog-ilog na lang kami, libre pa. Wala pala si Kuya Ulan at saka si Alex. Natiran na lang namin. Natiran na lang po namin ng ulam. Shoutout po kay Mrs. Nancy and Sir Eloy from California. Hello po, kain sir. Kain po. Kain po tayo. Thank you po sa panunood. Shoutout po kay Miss Babylin Deacon. Hello po. Hello po. Kamusta dyan sa Ingat Qatar? po, sis. Hello ate. Kain. Kay ano rin, kay Jay Kahipe. Shout out sa'yo. Shoutout din po kay Ma'am Jenilyn Burgos. Burgos from Netherlands. Hello po, magandang gabi po. Hello po, magandang gabi po. Ingat po kayo dyan. Kain po tayo ng paitan at bunog. Shout out po sa mga kapatid natin dyan sa lokal ng Pembo, Makati. Hello po! Hello po. Magandang gabi po sa inyo. Ingat po kayo. Shout out po pala kay Fernandez and Alawag de Vera family from Milpitas, California. Hello po. Kain po. Ingat po kayo dyan. Shout po kay Mr. Alvin Lorenzo from Batangas City. Hello po. Kain po. Thank you po sa panonood, sa walang sawang suporta. Shout out po kay Mr. Ed Mutelia Lopez from USA. Hello guys. Hello po. Kain po. Kain po tayo ng burong. Ako hanggat may gatik-am. Ako hanggat may ganyan. Akain pa. Hello po, Arnold Pasqua From Baguio. from Baguio City. Hello po. Hello po. Salamat po sa araw-araw na panonood sa aming YouTube channel. Thank you.
Luto to guys ni Auntie Ligaya. Si Joy. May secret recipe pa lang siya guys. Sila, guys. Ayaw niya sabi ipasabi. Guys. Ayaw niya ipasabi yung secret recipe. May isa siyang ingredients na nilalagay na ayaw niyang ipasabi. Ano kaya yun? Ano yun ante? Reveal mo natin. Reveal mo ante. Kasi rin pala sa atin yung grabe. Tapos naman yung sama. Wala na yung konti lang. Wala na naman pala. May dalawang marami yata, no? Tumulay. Shout out po kay Sir Rene Gavin from lokal ng Mutsyong, distrito ng Catbalogan, Samar. Hello po sa lahat ng taga-Samar. Hello po. Kain po. Kain po tayo. Maraming nakakain sa Auntie Ligaya guys kapag ganito ang Shout out po kay Sir Steven Morris from lokal po ng Sukat MMS. Hello po. Hello po sa lahat ng mga taga. Kain po. Kain po mga kapatid. Sa mga taga-lupal ng Sukat, Metro Manila South. Yan guys, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa pagsuporta nyo po sa aming YouTube channel. Sana'y nag-enjoy po kayo sa panonood. Thank you Thank you guys. po. Good night po.